Kinamak na Manugang. Kabanata 88. Kinawakan ni Chingang ang evil breaking talisman sa kanyang kamay at nagulat siya. Ang init pala na nagpoprotekta sa kanyang dibdib kanina ay talagang ibinubugaw mula sa evil breaking talisman na ito. Napatingin si Alex Dixon sa Geomantic Omen meeting at nagturo, gamitin ang evil breaking talisman na ito para putulin ang tatlong insenso. Alex Dixon, huwag kang masyadong lumayo, Biglang tumayo si Master Yu at galit na galit. Pagsira sa Human Geomantic Omen Meeting. Iyan mismo ay isang malaking bawal. Gusto ni Alex Dixon na sirain ang Geomantic Omen Meeting na set up lang niya sa harap niya. Hindi siya pinansin ni Alex Dixon at sinabi kay Chin Gang, mabubuhay ka man o mamatay, gawin mo ang gusto mong gawin. Isang pagkakataon lang ang ibibigay ko sa iyo. Galit na sabi ni Master Yu. Chin Gang, kung pakikinggan mo ang kanyang kalokohan, ang Chin family ay liligawan si kamatayan. Hindi nakita tutulungan. Saglit na nag-alinlangan si Chin Gang. Tumingin siya kay Master Yu at pagkatapos ay kay Alex Dixon. Nasa mahirap na sitwasyon si Chin Gang. Nag-isip siya ng ilang minuto at nakangiting sinabi sa dakilang Master, Master Yu, pipiliin ko pa rin si Mr. Dixon. Nagpapakamatay ka. Naging berde ang mukha ni Master Yu at napaupo siya ng mabigat. Naglakad si Chin Gang sa harapan ng Geomantic Omen Meeting, nagngangalit ang kanyang mga ngipin, at kumaway sa tatlong insenso. Ang abo ng insenso ay nasunog na, at sa isang mahinang hampas, nahulog ito sa lupa. Nang bumagsak ang abo ng insenso, malumanay ding bumagsak si Chin Gang sa lupa, namutla ang mukha. Nagsusugal siya, pupuste siya kay Alex Dixon. Kapag nagkamali siya ng taya, mawawala sa kanya ang buong Chin family. Kayun paman, hindi sinasadyang pinili ng Chin Gang na paniwalaan si Alex Dixon, dahil sa iset up ni Master Yu ang bitag, si Alex Dixon ang nagbigay sa kanya ng anting-anting at nagligtas ng kanyang buhay. Habang nakaupo si Chin Gang na paralisado sa lupa, biglang tumunog ang telepono sa kanyang katawan. Aodong, kunin mo! Wala nang lakas si Chingang para kumunekta sa kanyang telepono. Mahina niyang iwinagayway ang kamay. Mabilis na kinuha ni Chin Aodong ang telepono. Saktong pagkakuha niya ng phone ay nagring ulit ito. Pumikit siya para sagutin ang apat o limang tawag sa telepono. Ang kanyang ekspresyon ay nagbago mula sa hinala hanggang sa pagkagulat, pagkatapos mula sa pagkagulat ay naging kagalakan. In the end, napapikit siya at tumawa ng napakasaya. Malamig na bumuntong hininga si Master Yu. Chin Aodong, niloko ang tiyuhin mo ng ibang tao at inilibing ang buong pamilya Chin sa malas. Ganyan ka ba talaga kasaya? Ikaw ang manluloko. Nagmura si Chin Aodong at tumalikod. Tuwang-tuwang sinabi niya kay Chin Gang, second uncle, good news. Tumawag talaga ang kumpanyang humiwalay sa pakikipagtulungan sa amin noon para i-renew ang aming kontrata. At, Sinabi ni Secretary Zhang na may proyekto sa munisipyo na gusto niya sa amin to accept. Pangalawang tita dinala daw siya sa ospital. Sabi ng doktor Buntis siya. Tuwang-tuwa siya. Ano? Natigilan si Chingang at biglang natuwa. Aodong, ang second tia mo, ay nasa 40 na. Buntis ba talaga siya? Oo. Tuwang-tuwa rin si Chin Aodong. Kambal pa ang buntis niya. Sa edad ko, pwede pa akong magkaanak. Muling sumigaw si Chin Aldong pangalawa tiyo, wala na ang lifeline sa iyong kamay. Mabubuhay ka. Nakita ni Chin Gang na nawala ang pulang linya sa kanyang palad. Sa sobrang tuwa niya ay namula ang mukha niya. Mabilis niyang pinagdikit ang kanyang mga palad at bumulong sa langit. Salamat sa langit sa pagpayag na makilala ko ang ganoong eksperto, si Master Dixon, at pasiglahin ang pamilya Chin. Ang pamilya Chin ay palaging may maliit na populasyon. Ngayon, maliban kay Chin Aodong na nag-iisang anak ng nakababatang henerasyon, ang iba pa sa nakababatang henerasyon ay patay o may kapansanan. Ang mga magulang ni Chin Aodong ay namatay din sa isang aksidente, lahat ng ito ay dahil sa mamamatay tao na aura. Ngayong nagkaroon na siya ng anak noong siya ay matanda na, ito ay isang malaking kagalakan sa buhay. Mukhang may naisip na naman si Chin Gang. Tumalikod siya at lumuhad papunta kay Alex Dixon na may plop. Sa sobrang tuwa niya ay tumulo ang luha sa kanyang matandang mukha. Salamat Master Dixon. Ang pagbangon at pagbagsak ng Chin Family ngayon ay nalutas mo lahat. Hindi malilimutan ng Chin Family ang iyong dakilang kabaitan sa mga susunod na henerasyon. Pagkasabi niyan, muli siyang sumigaw, Aodong, lumuhad ka at humingi ng tawad kay Master Dixon. Master Dixon, nagkamali ako sa nakaraan. Humihingi ako ng tawad sa iyo. Agad na lumuhad si Chin Aodong sa lupa na may pasasalamat. Mula nang makuha ng pamilya Chin ang kanilang mga kamay sa nakamamatay na aura, wala pang balita tungkol sa pagpapatuloy ng mga pag-aalay ng insenso. Maging ang grupo ng mga babaeng nakadate niya ay hindi nagsilang ng kahit kalahating anak. Sa isang punto, naisip niya na may mali sa kanya. Sinong mag-aakala na dahil iyon sa mamamatay tao na aura? Ang langit ang nagnanais na ang Chin family ay walang mga inapo. Alam ni Chin Audong na siya ay walang kakayahan at hindi kailanman naisip na kunin ang ari ari-arian ng pamilya Chin. Ang gusto lang niyang gawin ay maging playboy, kumain, at makipaglaro sa mga babae araw-araw. Hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa anumang bagay. Sa makatuwid, natatakot din siya na kung aalis si chingang Gang ng ganito, matatalo sa kanya ang pamilya Chin, at siya ay magiging isang makasalanan. Lalo na pagkatapos ng insidente sa pamilya Chin, pagnilayan ni Chin Audong ang kanyang sarili. Biglang tumayo si Chin Audong kinuha ang ashtray sa mesa, at inihagis kay Master Yu. Damn fraud, gusto mo pa talagang patayin, ang second uncle hindi ka karapat dapat nadalhin ng sapatos ni Master Dixon sa kaunting kakayahan mo. Sinubukan ni Master Yu na umiwas sa gilid, ngunit nataman pa rin siya ng silindro sa ulo. Napasigaw siya sa sakit at umagos ang dugo. Sumigaw si Chin Aodong at inakay ang kanilang bodyguard na sumugod at sinunggaban si Yu Jinghai para hampasin siya. Panloloko, bubugbugin kita hanggang mamatay. Makapangyarihan ang metaphysics ni Yu Jinghai, ngunit hindi siya makalaba nang bugbugin siya ng kanilang mapupunong mandirigma. Siya ay patuloy na sumisigaw at umiiwas, hindi man lang nagkaroon ng pagkakataong mailabas ang anting-anting. Sinipa siya ni Chin Audong sa Chan, itinaas ang kamao at sinuntok. Pagkatapos, hinawakan niya si Yu Jinghai sa kwelyo at sinipa siya sa lupa, dahilan para mapaluhod siya sa ilalim ng mga paa ni Alex Dixon panloloko, humingi ka ng tawad kay Master Dixon. Nang bumagsak si Yu Jinghai, bumagsak siya sa lupa sa isang malungkot na kalagayan. Ang ilang rune ay nahulog sa kanyang manggas. Natigilan ang lahat. Sa mga nakakalat na rune, may mga Peach Blossom Rune, Charm Rune, Bad Luck Rune, at iba pang Evil Charm. Hindi maiwasang matigilan ang karamihan. Ang Feng Shui Mystic ay nahahati sa White Path at Underworld Path. Ang puting landas na natutunan ng isang tao ay maaring makatulong sa iba, at maaari nilang matutunan kung paano saktan ang iba sa underworld. Ang ilan sa Wind Navy ay palaging hindi kasama sa Feng Shui Realm dahil gusto nilang kumita ng pera at gumamit ng masasamang pamamaraan. Ngayon, lahat ng naruroon ay isang seryosong master ng metapisika. Nakilala rin nila ang mga rune na ito ay lahat ng masasama at masasamang anting-anting. Ang mga talisman na ito ay nakakapinsala sa mga tao at ipinagbabawal na gamitin ng Feng Shui Realm. Hindi nila inaasahan na gagawa pa rin si Master Yu ng napakasamang anting-anting na puno ng hustisya ang bibig. Lahat sila ay nagsiwalat ng mapanghamak na mga ekspresyon, nakatingin sa kanya ng may matinding paghamak. Bumalik sa katinuan si Wang Kai at galit na sumigaw, Alex Dixon, anong uri ng evil technique ang ginawa mo? Siguradong ikaw ang gumamit ng evil technique. Kung gumawa ka ng imoralidad, mamamatay ka. Si Alex Dixon ay malamig na sumimangot at nakatayo doon ng may pagmamalaki, nakatingin kay Master Yun ng may panghahamak. Mayroon kang masamang hangarin. Hindi ka karapat dapat na maging pinuno ng Nanguang, at hindi ka karapat dapat na magutos sa lahat. Pinapayuhan kita na linangin ang iyong pagkatao. Marami kang nagawang kasamaan. Kung hindi, parurusahan ka ng langit. Sunod-sunod na aksidente ang nangyari, dahilan para tumahimik ang looban. Si Treasure Pavilion Master ang unang umungol ng malamig. Sikat ang Mysterious Divination Hall, pero gumamit talaga siya ng masamang anting-anting. Siya ay masama. Gusto niya talagang pamunuan ang ating Nanguang Region. Nagsimula na ring maghiyawan ang mga tao. Ang mga sumpa ay narinig sa lahat ng dako, at ang imahe ni Master Yu ay agad na nahulog. Ang mukha ni Master Yu ay puno ng sama ng loob, at ang kanyang mga mata ay puno ng matinding poot. Kahit anong mangyari, hindi niya maitago ang nangyari ngayon. Ang imahe ng Mysterious Divination Hall, na tumatakbo sa loob ng maraming taon, ay talagang nawasak. Ang karerang pinaghirapan niyang binuo ay talagang sinira ng isang batang brat. Ang mga mata ni Master Yu ay nagsisiwalat ng nakakatakot na halik habang nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, ninakaw ninyo ang aking tridek na day at sinira ang aking reputasyon. Ngayon, tiyak na babayaran ko kayo ng inyong buhay. At kayong mga walang, kwentang tao. Wala sa inyo ang makakatakas ngayon. Pagkasabi noon ay naglabas siya ng isang itim na garapon ng porselana sa kanyang dibdib at binuksan ang takip. Tumipad ang ilang itim na lamok mula sa garapon at agad na inihagis ang kanilang sarili sa mga pagkaing karne sa mesa at nagsimulang umuya. Kakaiba ang ekspresyon ni Ching Yue sinasabi niya, nag-aalaga din si Yu Jinghai ng lamok. Abangan! Ang susunod na kabanata!